Jumile. Dako lang din niya ba? Subscribe! Dala ko ito kung saan sa pinan para makatayaan mo. Nangusap kang Lucy Tingkang. Good morning mga pastor. Ug matod pa ni Vegan Ray. Rinanti Naminaw ko buwan. Tingkang. Takyang. Atak yan. Good morning mga gwapong mga pastor. Great na ko nga kung igan diri Amado sa Arnado Bagtong. Normal ako bangko. Bun Santo. Sa pasaylo alang niya. Sa Agol Gomez family ang pinakagwapang nga misis na anda. Manindo! Kabukiran! This why highway. Di ba klaro ba siya ba? No.